A few moments later. So yun mga buddy, no? Magandang hapon sa inyong lahat dyan, lalong-lalong na sa mga taga Agoo, La Union dyan. Shout out sa inyong lahat. So ngayon mga buddy, no? Nandito kami sa, sa Agoo, La Union. Oras natin is alas 3 in punto na ng hapon. Kakatapos lang nila magbaba. Hinakot lang kasi ng may-ari ng customer, hinakot lang nila yung deliver namin kasi hindi magkasya to doon eh. Masyadong malaki. Kaya medyo natagal-tagalan kunti kasi hakot-hakot eh. Katapos lang din nila matapos. Katapos lang nila. Bakit? Kaya antay-antay lang natin. Dito. Dito ako sa Sabi sa tol dito. Dito lang kami pumarking kasi malilim, medyo malakas-lakas din yung hangin. Marami din santol dito, mga maliit lang siya. Mga tao dito hindi mahilig sa santol. Hindi pa nakabalik yung kaya antayin lang natin. Kikip pa yun. Nasa lang tayo, parang nasa bukid, nasa bundok. Ay, maraming salamat pala sa ating mga subscribers din, sa mga viewers. Sana patuloy lang kayo magsusuporta sa aking YouTube channel. Ano na yatang nakatira dyan. Ayan. Bahay o simbahan, parang simbahan niya. Medyo mga kulimlim dito. Andyan na sila. A few moments later. Ha? Wala na dito? Ha? Wala na. Wala na rin ang pera. Naubos na. Wala tayong mga pera dito. Hindi tayo kakain mamaya. Hindi tayo kakain. Diretso na tayo. Ang kain ito sunod na linggo na. Oh my God! Wow!
Oh, kalau bibili ka doon. Oo, bibili ko. Tae. Tayo manigarilyo, tayo piray. Tigilan na natin yung sigarilyo, kasama sa ano yun. Kasama sa damdamin yun. Ako di ba kita? Ang ulo ko. Wala na katutok. Wala. Yeah. Bahala kayo. Pag inaabot tayo ng ulam, bukas na yan. Tagal-tagal pa lang kasama mo. Wala tayong magagawa pag bukas talaga yun na yan. Oo. Yan namimiyari. Pilox. Sana. Dalawa. Sanang. Dalawa yan. Sanang. Puti sa kanan. Sanang binigay ni... Ha? Dalawa na kalista. Ito isa nagdala mo kanina. Ano ba yun? Yan. Sali ba yan? Sali. Narita. Yan. Ayan o. Yan pa. Sanang yan. Dalang to. Sanang binigay niyan. Dalawa na kalista. Ah. Friend ba kayo ni Ryan? Ha? Friend ba kayo ni Ryan? Baka yan bariksa. Ang original ba? Right ba? Yung chiki daw lang. Picturean mo daw. Isin mo sa kanya. Picturean? Oo. Sabi ni ate. Sa akin pinag-picturean. Hindi mo naman kayo ni Janice. Malabo naman yung picture ko eh. Malabo yung picture mo? Pagandahin mo. Wala ano? Hindi mo siguro naayos yung setting. Ano lang pipicturan? Lahat ng chicken. Pati yung kapalit dyan. Kung mali o ano? Lahat ng chicken. Yan, tsaka yung babayaran ngayon. Boss, check nila? Oo, titingnan nila. Eh kung i-check ko na lang. Ha? Check ko na lang kung tama o mali. Ako, gusto nyo tingnan ni ate. Ito kasi hindi na check yan eh. Hindi nila tinignan yan oh. Sino po nag-deliver ito? Sa sila? Kasi tinitingnan ko yan, ayan oh. Yan ang mali oh. Naging 0111. Oo. April Joy! Sabi ko sa inyo, buti di tayo nabutan ng ulan. Ang ginabot talaga ng ulan. Sabi ni Pinalita kagabi. Huwag ka madali. Maalas din pa rin naman tayo makauwi. Pag minalas-malas tayo dyan, bukas na uwi yan. Alas din talaga. Kasi na ba siya, si Taba, bakit si Bus Nagago? Ha? Sana si Taba, bakit si Bus Nagago? Ay, wala. Ano dyan? Hindi naman sila nagmamaniw ng mano? I-try? 4 wheels? Yan pala si Bus Nagago.
nagmamaneho ng forwards dyan. Doon ko na bababa. Diyan may invitation. Doon ko namin nantahin. Basta hanapin mo lang kami ito. Yun na, may truck ngayon. Para daan doon. Yung ano dyan, kainan dyan? Yun na yun. Oh. Hanap ka na lang ng banda. Oo. Diyan na lang kita hanapin. Oo. Para kainan na yan. Parkingan dito. Nanguhuli pa. Parkingan dati dito may building. Nangulo ko. Naiklip na sana ako. Hanap mo na tayo ng paparkingan. Wala nang maparkingan. Doon may nanguhuli. Nakahanap tayo. Medyo hindi alangan. Parkingan dito na medyo malawak lang. Ito kaya kasi tayo make it. Pero po na. Saan? May nagbibinta ng ano? May nagbibinta ng layo na. Mawasahe mo lang talaga sa tutoy. Mamaw, pagbalik ka na lang toy. Hanap kayo ng parkingan dito.
A few moments later. So yun mga buddy, antayin lang namin dito yung kasama namin na isa. Nandun sa koleksyon pa. Dito mga buddy sa Agoo La Union, may makikita kayong ganito. Tingnan nyo. Basahin nyo ha. Kaya ibig sabihin niya,